Naniniwala ka ba, kabisyo, na napakalaki na factor ang mga katrabaho para tumagal ka sa kumpanyang pinapasukan mo? Naniniwala ka ba dun na ang mga katrabaho ay isa sa mga factors para tumagal ka at para magstay ka sa kumpanyang pinapasukan mo? Talaga naniniwala ka doon? O hindi ka masyadong naniniwala dahil ang paniniwala mo, ang biggest factor talaga ay pera? Well, at some point I agree. Yeah, definitely ang pera talaga ay isa sa mga pinakamalaking faktor kung bakit ka mag-i-stay sa trabaho. Pero meron din namang mga tao na kaya sila nananatili sa kumpanyang pinapasukan nila because of the environment, because of the people around them. And ako, I believe I'm staying because aside sa mahal ko yung trabaho ko, napamahal na rin ako sa mga katrabaho ko. And recently, kanina napakinggan yung tambalan, napakinggan din natin yung Tarakape. Ang daming pamamaalam na nangyayari and hindi ko rin maiwasang maiyak. Kasi parang grabe, tambalan. Magandang umaga, Luzon, Visayas, Mindanao. Yan yung pambungad na laging sinasabi ng tambalan ni Nicole Ayala, ni Christopher, na icons. Ito yung tinatawag naming haligi ng Love Radio. Ito yung mga taong bumuo ng Love Radio. Hindi pa po ako'y pinapanganak, nandiyan na sila. Charot. Pero kidding aside, kabisyo, sobrang hinahangaan ko ang tambalan. Dahil nung pumasok ako ng Love Radio back in 2013, tambalan na sila. As in, sobrang daming humahanga, daming nagpapadala ng pagkain, nakakalibre ako ng lunch dahil sa kanila. And because of them, I was inspired also to have a book. Kasi nung 2013, meron silang libro. Yun nga yung sa tambalan. I think that was the second book na nilabas ng tambalan Or, second book ba nila yun? Or first book? Basta yun. Dami na kasi nilang naging achievements Pero yun, isa yun sa mga memorable moments ko with tambalan. And I really look up to them. Hindi pa po mamamaalam ang tambalan na mamatetegi. Parang eulogy ba to? parang gano'n yung peg nung adlib ni Raketera. Parang eulogy. Hindi, sinasabi ko lang kung gaano ko hinahangaan ng tambalan. So, doon ako na-inspire na OMG, nung nag-book signing sila dun sa SM Sky, doon, di ko makakalimutan yun. Grabe, neneng-nene pa ako nun. Wala pa akong pambili ng push-up bra. At wala pa akong pambili ng deodorant. Tapos nangungutang pa ako nun. Ganon yung level. Sabi ko nun, gusto ko din na, gusto ko rin sanang magkaroon ng ganito when the time comes na tumagal-tagal ako sa industriya. Kasi nakakabilib, nakakahanga. And grabe yung impact na ginagawa nila sa buhay ng ibang tao. Yung napapasaya. Ganon. And then, biglang, eto nga, diba, recently after so many years, 11 years, na nandito ako sa Love Radio. I mean, nandito ako sa Manila Broadcasting Company Media Group na ngayon. Bigla na lang namamaalam sila sa time slot na yun. Tapos kanina narinig ko yung Tarakape na sinasabi nila, goodbye. Ano ba naman? And Robin She na Konyo Bicolano, napapasaya nila ako in the sense na ang sarap ninyong mag-skit. Ultimo yung mga tips na ibinibigay nila, minsan tinatamaan ako dun. Sabi ko, lang yata mga to, parang alam nila yung pinagdaraanan ko sa buhay. Napakahuhusay ng mga kasamahan ko sa trabaho. And yung mga goodbyes na pinagsasabi nila kanina,
I think, sabi ko nga dun sa libro na naisulat ko, kung nakita niyo po yung likod ng libro ng Rocky Secret Files, ang pamamaalam ay hindi naman talaga pagtatapos, kundi isang pagsisimula. Pagsisimula ng bagong yugto ng buhay ng isang tao. So, abangan niyo po bukas ang panibagong yugto ng Love Radio. Dahil nakaka-excite, oo, merong malulungkot, pero mas nakaka-excite. Kasi naniniwala ako na masaya to. Naniniwala ako na babaon to sa mga puso ng bawat isa sa inyo na nakikinig ngayon. So kabisyo, samahan nyo kami bukas na mag-celebrate hindi lang ng Valentine's Day, kundi ng Love Radio Anniversary at ang bagong yugto ng Love Radio Manila. And 3 to 5 p.m. tayo magkakasama ngayong araw na itatsuwa, kapiling ang babaeng naniniwalang hindi man ako palaging may pira, at least palagi naman akong maganda. This is me, the one and the only DJ Rocky Terra. And today, Tuesday, ang daming pasabog ng Love Radio. Hindi pa rin tayo magpapatinag sa pagbibigay, pag-share ng mga kontrobersyal na kapagpapatayo ng alin? Kilay. Sa iyong mukha o di kaya naman makapagpapalabas ng alin? Ng luha sa iyong mga mata dahil eto na po, ibibigay ko na ang patikim ng DJ Rocky's Secret Files. Nagka-STD ako nang dahil sa ex ko. STD. What do you mean by STD? Sexually transmitted diseases. Sabi nila, this disease is curable. Merong treatment para dito. Kaya lang, paano ba nakukuha to? Bakit may ganito? By having multiple partners. So meaning, while you are in a relationship, iba-iba ang mga tinuturjak mo. Wow! Yung pala yun! Kaya alam na this. Nagkaroon ng STD yung secret file sender natin ang dahil sa ex niya. Well, abangan niyo po yan sa aking pagbabalik. Kasama niyo po si DJ Rocky. And you are listening here sa stasyong number 1 sa mga pet malung manggapang sa Kakalsadahan 90.7 Love Radio. Up next is DJ Rocky's Secret Files. Sinira